Magandang umaga po mga kapatid sa bawat isa sa atin. Sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, narito po tayo sa ating pong segment Through the Lens of Grace. Mga kapatid, ipagpapatuloy po natin ang ating pong pagbabalangkas sa ating pong series Who I Am Before and After I Met Christ Jesus. And we're now here in part 1, We Are Children of God. Mga kapatid, obviously, ikaw, ako, tayong lahat ay mga anak ho ng tao. And alam naman po natin na ating pong tinatalakay at binabalangkas ho rito sa ating series ang Divine Exchange, mga kapatid. Dahil tayo ay mga anak ng tao, paano po tayo naging mga anak ho ng Diyos? And here, Jesus was made Son of Man that we might be sons of God. Let me read it again and let me emphasize this, brethren. Jesus was made Son of Man that we might be sons of God. So here, brethren in Christ, ating pong makikita ang tinatawag po nating divine exchange na si Jesus bilang anak ko ng Diyos ay naging anak ng tao para tayo na mga anak ng tao ay maging mga anak ko ng Diyos. At atin pong mababasa sa Galatians chapter 4 verses 4 to 5, Tagalog ang Biblia, datapwat, nang dumating ang kapanahunan ay sinugo ng Diyos ang kanyang anak na ipinanganak ng isang babae, na ipinanganak sa ilalim ng kautusan upang matubos niya ang nangasa ilalim ng kautusan upang matanggap natin ang pagkukupkup sa mga anak. And in Amplified Version, Galatians 4:4 to 5, but when the proper time had fully come, God sent His Son, born of a woman, born subject to the regulations of the law, to purchase the freedom to ransom, to redeem, to atone for those who were subject to the law, that we might be adopted and have sonship conferred upon us and be recognized as God's Son. So here, brethren in Christ, very clear enough na ang ating Panginoon, nang sumapit ang kapanahunan ay sinugo ng Diyos being Son of God para ipanganak ng isang babae. Kaya nang ipanganak siya ng isang babae, siya po ay naging anak ng tao. Sa anong layunin, mga kapatid, upang matanggap natin ang pagkukupkup sa mga anak. Let us look the word, brethren, na the word adoption in Greek word. The word adoption in Greek word, brethren in Christ, ay weiodesia, the placing as son, adoption, Christian sonship in respect to God, literally, adoption of children, adoption of sons. So, pag sinasabing adoption, brethren in Christ, placing as a son. Ikaw ay ilalagay sa lugar at katatayuan ng isang anak, mga kapatid. Kaya mahalaga ho na maunawaan po natin dahil the complete rights ng isang anak kapag ikaw ay nai-adopt, iyan po ay ipagkakaloob sa inyo ng ating Panginoon. In John 1:12, Tagalog ang Biblia, datapwat ang lahat regardless kung ito ay Hudyo,
ito ay Griego, ito man ay Hintil, datapwat ang lahat, ito po ay general na sa kaniyay, kay Jesus Christ, nagsitanggap, ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos sa makatwid bagay ang mga nagsisisampalataya sa kanyang pangalan. And in Amplified Version, John 1:12, but to as many as did receive and welcome Him, Jesus Christ, He gave the authority, power, privilege, right to become the children of God, that is, to those who believe in, adhere to, trust in, and rely on His name. So here, brethren in Christ, ating mauunawaan that pag sinasabi pong power, ito po ay authority, privilege, and right. At the moment we are adopted into God's family and we are called as children of God, brethren in Christ, the full power and the full authority, the full privilege, and the full rights of being son ay ipinagkakaloob at iginagawad din po sa atin. Kaya naniniwala po ako na lahat ng anak ng Diyos, ito yung mga sumampalataya, believe in, adhere to, trust in, and rely on our Lord Jesus Christ. These are who receive Jesus Christ and welcome Jesus Christ in their lives. Let us look the word power in Greek word, brethren in Christ. The word power in Greek word is exousia, means ability, privilege, competency, freedom, literally, authority, jurisdiction, liberty, power, right, strength. Kaya mga kapatid, we have the same privilege, we have the same rights, and we have the same power, we have the same authority as Son of God. Remember na si Jesus Christ is the only begotten Son. At bakit tayo tinawag na mga anak ng Diyos? We are not begotten, we are adopted brethren in Christ. Kaya nga po, kung ano ang mayroong pong authority si Jesus, kung ano man mayroong power si Jesus, kung ano man mayroong pribilehiyo si Jesus, at kung ano man may rights, kung ano man may rights mayroon si Jesus, mayroon din po tayo mga kapatid, dahil tulad ng sinasabi po natin, the moment we are adopted to God's family, ang rights ng isang tunay na anak will be given also sa isang adopted na anak, mga kapatid. At ngayon, yun po ang sinasabi po ng power, brethren in Christ. Ngayon, ipagpatuloy po natin. Alam po naman natin na bago si Jesus nagkatawang tao, mga kapatid, ay siya po talaga ay anak ho ng Diyos. Ating mababasa sa Mark 1:1, Tagalog ang Biblia, ang pasimula ng Ebanghelyo ni Kristo ang anak ng Diyos. And in Amplified Version, Mark 1:1, the beginning of the facts of the good news, the gospel of Jesus Christ, the Son of God. We will notice, brethren in Christ, that He was introduced here, brethren, as the Son of God. Kasi sabihin natin mga kapatid, in eternity, Jesus Christ is really the Son of God. Kasi in the Old Testament, siya po ay Messiah. In the New Testament, Christ, dahil Messiah means anointed one, ang Christ means anointed one. Kaya
in the Old Testament na Messiah and the New Testament na Christ is same po yun in the person of Jesus. And itong si Jesus in the eternity, brethren in Christ, siya po ay Son of God. Pero pagdating po sa temporality, siya po, mga kapatid, ay naging Son of Men dahil isinilang po siya ng isang babae. At atin naman pong mababasa ito sa Matthew 18:11, Tagalog ang Biblia, sapagkat ang anak ng tao ay naparito upang iligtas ang nawala. And in Amplified Version, Matthew 18:11, for the Son of Man came to save from the penalty of eternal death that which was lost. So, maliwanag, mga kapatid, na binabanggit sa Bible ang different title na si Jesus Christ ay tinatawag Son of God and Son of Man. At tulad ng sinasabi ko nga po, mga kapatid, before Jesus entered into temporality, in eternity, He was Son of God. Kaya po siya, nang magkatawan tao, He was called as Son of Man, para po tayo, mga kapatid, ay iligtas sa ating mga kasalanan. At this point of time, mga kapatid, para maunawaan po natin, kasi hindi ho natin maiintindihan kung ano yung ating rights, ano yung ating power, ano yung ating authority, kung ano ang ating privilege bilang adopted sons and daughters of God or being adopted children of God. Kaya ngayon, para mas maintindihan ho natin, alamin po natin si Jesus Christ bilang anak ho ng Diyos, kung sino siya sa Diyos Ama, mga kapatid. Kasi hindi ho natin maiintindihan yung ating pagiging anak, mga kapatid, na bilang anak ho ng Diyos, unless na maintindihan natin ang pagiging anak din ng ating Panginoon. Dahil tulad ng sinasabi ko, ang rights na mayroon si Jesus bilang begotten Son is the same rights na ibinigay sa atin na adopted sons, brethren in Christ. Kaya para maintindihan natin yung ating rights, privilege, power, authority na mayroon po tayo, kapag naintindihan natin si Jesus Christ, yung kanyang rights, power, privilege, and authority bilang begotten Son. I hope that you got my point, brethren in Christ. Dahil maraming mga tao na they know that they are children of God, but they don't really know, brethren in Christ, what they have as children of God. Uulitin ko lamang po para maintindihan po ng ating mga sumusubaybay na hindi ho natin maintindihan kung ano ang mayroon po tayong karapatan bilang mga adopted children of God, maliban na maunawaan po natin kung anong karapatan mayroon si Jesus bilang begotten Son of God. Kaya this point of time, aaralin natin ang pagiging anak ni Jesus, pagiging Son of God ni Jesus, brethren in Christ. At again, ano man ang mayroong rights si Jesus bilang begotten Son is the same rights that has given to us being adopted sons and daughters of God. At ngayon, mga kapatid, ating pong babalangkasin ang abbreviation ng Tagalog na salita na at iba pa. Kasi ang abbreviation po ng at iba pa, ATBP, mga kapatid. So, ito ang ating babalangkasin, ATBP, brethren in Christ. Ibig sabihin nun, at iba pa. Kaya, umpisahan po natin, mga kapatid. Jesus is God's anointed Son. Tandaan po natin si Jesus ay pinahiran na anak ho ng Diyos.
So therefore, kung si Jesus ay pinahiran na anak ng Diyos, dahil tayo ay we have that same rights, we are also anointed sons and daughters of God. Let us read here in Acts 10:38, Tagalog ang Biblia. Sa makatwid bagay, si Jesus na taga Nazareth, kung paanong siya'y pinahiran ng Diyos ng Espiritu Santo at ng kapangyarihan na naglilibot, na gumagawa ng mabuti at nagpapagaling sa lahat ng mga pinahihirapan ng diablo sapagkat sumasa kaniya ang Diyos. And in Amplified Version, Acts 10:38, how God anointed and consecrated Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with strength and ability and power, how he went about doing good and in particular curing all who were harassed and oppressed by the power of the devil, for God was with him. So here, brethren in Christ, sabi po ng scripture, how God, which referred to the Father, anointed and consecrated Jesus as Son of Nazareth with the Holy Spirit and with strength and ability and power. Kaya mga kapatid, malinaw na sinasabi ng scripture na si Jesus bilang anak ng Diyos, siya po ay pinahiran na anak ho ng Diyos. He has that, brethren in Christ, that strength, ability, and power. Kaya kung si Jesus ay pinahiran, tayo rin po ay pinahiran. Dahil tulad ng sinabi ko, yung rights ng begotten son is the same rights ng adopted son, brethren in Christ. Kaya we are also anointed and we have that strength, we have that ability, and we have that power. Let us look the word anointed in Greek word. The word anointed in Greek is kreo, means to anoint. Literally, enduing Christians with gifts of the Holy Spirit. Kaya if Jesus was anointed by the Holy Spirit, he was endued with the gifts of the Holy Spirit, brethren in Christ. And if we are also anointed, then we are endued also with the gifts of the Holy Spirit. Kaya yun po mga kapatid ang dapat natin makita. At ano po ang ginagawa ng isang anointed? 'Di ba? Ang sabi kanina sa Acts mga kapatid, ang sabi ng Panginoon, ang sabi ng scripture, sinugo siya upang mga kapatid, itanyag ang mabuting balita. At kanina sa ating binasa, mga kapatid, ay makikita po natin na sabi ng Acts sa ating binasa na si Jesus, because he was anointed, gumagawa siya ng kabutihan. At anuman, saan man siya pumunta, kabutihan, anuman ang kanyang ginagawa, kabutihan, because he was anointed. Isang palatandaan ng anointed, mga kapatid, hindi ho gumagawa ng kasamaan, manapay gumagawa ho ng kabutihan. You cannot be anointed at the same time you're doing bad, brethren in Christ. The moment you are anointed, of course, you're doing good. Tulad ng ating Panginoon, dahil po siya ay pinahiran, gumagawa siya ng kabutihan sa lahat po ng tao. At the same manner, tayo rin po ay pinahiran, siyempre gagawa din po tayo ng kabutihan sa lahat po ng tao. At ngayon mga kapatid, ano po ang mayroon ang isang taong pinahiran? So, para po mas lalo natin maintindihan, sa buhay ng ating Panginoon, ito po ang nakasulat sa Luke chapter 4, 18-19, Tagalog ang Biblia. Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon, sapagkat ako'y pinahiran niya, according to our Lord Jesus Christ, upang ipangaral ang mabubuting balita sa mga dukha. Ako'y sinugo niya upang itanyag sa mga bihag ang pagkaligtas,
at sa mga bulag ang pagkakita, upang bigyan ng kalayaan ang nangaapi, upang itanyag ang kaaya-ayang taon ng Panginoon. And in Amplified Version, Luke 4:18 to 19, the Spirit of the Lord is upon me, according to our Lord Jesus Christ, because He's the one speaking here. Because He has anointed me, the anointed one, the Messiah, to preach the good news, the gospel of the poor. He has sent me to announce release to the captives and recovery of sight to the blind, to send forth as delivered those who are oppressed, who are downtrodden, bruised, crushed, and broken down by calamity, to proclaim the accepted and acceptable year of the Lord, the day when salvation and the free favors of God profusely abound. So here, brethren in Christ, makikita po natin na pag sinasabing anointed, they will preach good news. Ano ang good news? Ito po ang tinatawag na gospel. At ano ang gospel? Ito po yung pagkamatay, pagkalibing, at pagkabuhay na maguli ng ating Panginoon. Gospel is grace, brethren in Christ. Kaya if Jesus Christ, because Jesus Christ was anointed and he preaches good news to the poor, brethren in Christ, we also as anointed ay kailangan tayo ay nagbabahagi din ng mabuting balita ng ating Panginoon. Kaya napakahalaga ho, because kung ano ang mayroon ng ating Panginoon as begotten Son of God, ay mayroon din po tayo bilang adopted children of God. If Jesus is anointed, we are also anointed. And if Jesus, because He's anointed, is doing good, tayo rin po ay gagawa din ng kabutihan. If Jesus, because He is anointed, preaching good news to everyone, then tayo rin po na mga anointed, we are also preaching good news to everyone, brethren in Christ. So let's go on. Jesus is God's treasured Son. Tandaan po natin. Kaya nga, di ba, naririnig natin yung acronym ng GRACE, G-R-A-C-E, God reaches at Christ's expense. So dito, ating makikita, mga kapatid, na si Jesus talaga ay treasured, pinahalagahan ng Diyos Ama na anak. At tulad again, mga kapatid, para maintindihan natin kung sino tayo bilang adopted children, we have first to understand kay Jesus bilang begotten Son. Because anuman ang mayroon si Jesus, ang siyang mayroon tayo, mga kapatid. At again, if Jesus Christ is God's treasured Son, then of course tayo din po ay God's treasured children. Mga kapatid, basahin po natin dito sa John 1:14, Tagalog ang Biblia. At nagkatawang tao ang Verbo, which the Word of God, at tumahan sa gitna natin at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, which refer to our Lord Jesus Christ, kaluwalhatian gaya ng sabugtong ng Ama, na puspos ng biyaya at katotohanan. And here in Amplified Version, John 1:14, and the Word, Christ, became flesh, human incarnate, and tabernacled, fixed His tent of flesh, live a while among us, and we actually saw His glory, His honor, His majesty, such glory as an only begotten Son receives from His Father, full of grace. Grace means favor, loving kindness, and truth. So, napakaliwanag, mga kapatid, that Jesus Christ really treasured by His Father.
mga kapatid. Bakit? Kasi ang sabi po dito, Jesus Christ as begotten of God, brethren, He is glorious. At pag sinasabi pong begotten, full of grace. Remember that grace, sabi po ng Amplified, favor, loving kindness. At ang grace ay lagi natin naririnig na this is unmerited, undeserved, and unearned favor of God. At remember, si Jesus Christ bilang begotten. Kasi yun po ang sinasabi dito kanina ng scripture na ating binasa, begotten Son of the Father, brethren, bilang begotten Son of the Father, He is full of grace and He is full of truth. So ngayon, mga kapatid, kung ito ang mayroon si Jesus, tayo rin po ay mayroon. Kaya ibig sabihin, mga kapatid, tayo rin po ay puspos ng biyaya at puspos din po tayo ng katotohanan. Dahil kung ano ang mayroon si Jesus bilang begotten Son, ay gayon din mayroon tayo bilang adopted children of God. I hope that you're getting what I'm pointing out, brethren in Christ. Kaya nga, tayo ay puspos din ng biyaya ng ating Panginoon because ito ang rights ng isang begotten son at ang rights na ito ay ipinagkaloob din po ito sa atin, mga kapatid, bilang adopted son and daughter of God. So therefore, brethren, tayo po ay puspos din ng biyaya ng ating Panginoon. Let us continue, brethren. Let us look the word full in Greek word. The word full in Greek word ay pleres. Pleres means replete, covered over, complete, full, literally, filled up, lacking nothing, perfect. So here, brethren in Christ, kaya kung tayo ay adopted into God's family, hindi na po tayo, mga kapatid, we will lack nothing. Hindi na po tayo magkukulang because we have been completed, we have been perfected, we have been repleted, brethren in Christ, at tayo ngayon ay full and filled up, brethren, nag-uumapaw sa biyaya ng ating Panginoon. Kaya, mga kapatid, you have to know your rights as adopted son and daughter of God. Because the rights that we have is the same rights that mayroon ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya tayo ay mayroong rights, mayroong privilege, mayroong power, may authority, mga kapatid. At isa nga po na mayroon tayo, mga kapatid, ay yung kapuspusan ng biyaya at kapuspusan ng katotohanan, mga kapatid. Let us continue. I hope, mga kapatid, that we're getting what we are tackling this morning, brethren. And Jesus is God's beloved Son. So if Jesus, being begotten Son of God, is beloved, then tayo rin po, mga kapatid, as adopted son and daughter of God, is also beloved, brethren. Kasi para maunawaan po natin, ang rights na mayroon po tayo is the same rights with the Lord Jesus Christ, being begotten Son of God, and we being adopted children of God. Basahin po natin, mga kapatid, sa Matthew chapter 3 verse 17, Tagalog ang Biblia. At narito ang isang tinig na mula sa mga langit na nagsasabi, ito ang sinisinta kong anak na siya kong lubos na kinalulugdan. And in Amplified Version, Matthew 3:17, and behold, a voice from heaven said, this is my son, my beloved, in whom I delight.
Para mas maintindihan po natin, let us read in King James Version, Matthew 3:17, "And lo, a voice from heaven saying, This is my beloved Son, in whom I am well pleased." So here, brethren in Christ, maliwanag na talagang si Jesus Christ, being begotten Son of God, ay kinaluluguran ng Diyos. Kaya kung tayo ay binigyan ng karapatan na matawag na mga anak ng Diyos and we have been adopted as children of God, brethren in Christ, tayo rin po ay mga beloved at tayo rin po mga kapatid ay minamahal ng ating Panginoon. Kaya kapag naunawaan po natin ito mga kapatid, hindi ho tayo magpapalimos ng awa sa Diyos. Hindi ho tayo magpapalimos ng pag-ibig sa Diyos because automatically ito po ay ibinibigay sa atin ang pagmamahal ng Diyos. Kaya nga 'di ba sinasabi, He first loved us. That's why we are able to love one another because He first loved us. And that love, brethren, was given to us because we were adopted into His family and we are called His children. At ang pagiging minamahal, mga kapatid, or being beloved, this is the right of being a son of God. Tulad ng ating Panginoon, kaya po siya beloved kasi begotten son siya ng ating Panginoon. Kaya rin po tayo beloved because we are adopted as children of God. Kaya salamat sa Diyos dahil mahal na mahal tayo ng ating Panginoon. At kapag naintindihan natin ang salitang beloved, hindi ka matitiis, hindi ka matitikis ng ating Panginoon, mga kapatid, kasi mahalaga ka, mahal ka ng ating Panginoon. Para mas maintindihan po natin, pag sinasabing beloved, tingnan po natin sa Greek word. The word beloved, in Greek word is agapetos. Agapetos means beloved, esteemed, favorite. I like the word, favorite, worthy of love. Brethren, literally, dearly beloved, well beloved, dear. So here, brethren in Christ, yan pong ibig sabihin ng beloved. Kaya kung si Jesus, being begotten Son of God, at siya po ay beloved, din tayo, being adopted children of God, tayo rin po ay beloved. If si Jesus Christ, as begotten Son of God, ay esteemed, din tayo din po bilang adopted children of God ay esteemed. At kung si Jesus Christ, being begotten Son of God, is favorite, din tayo din being adopted children of God, tayo rin po ay paborito ng Diyos. If si Jesus Christ ay being begotten Son of God is worthy of love, then tayo din being adopted children of God, we are worthy of God's love. And if Jesus Christ, brethren in Christ, as begotten Son of God, is there to God, then tayo din po bilang adopted children of God, we are also there to God. Kaya mga kapatid, hindi na po tayo kailangan mamalimos ng pagmamahal ng Ama sa atin bilang mga anak because bilang mga anak ng Diyos, we are worthy of His love. Karapat dapat ka sa pag-ibig ng Diyos. At ang pag-ibig ng Diyos, ibinubuhos, mga kapatid, is not because sa nagawa natin, ibinubuhos ang pag-ibig ng Diyos sa atin is of what because who we are in Him. Kaya kakarapat dapat mahalin ng Ama dahil anak ka ng Diyos. Hindi ka minahal ng Diyos dahil sa ginawa mo na mabuti, hindi dahil sa ginawa mong mainam, hindi dahil sa ginawa mong karapat-dapat. Ikaw ay karapat-dapat sa pag-ibig ng Diyos dahil anak ka ng Panginoon. We talk about relationship.
Ang isang anak, mga kapatid, ay karapat-dapat sa pagmamahal ng magulang, sino man siya, ano man siya, dahil siya ngalan ng pagiging anak. Kaya mga kapatid, tayo ay karapat-dapat sa pagmamahal ng Diyos. At dahil tayo ay paborito ng Diyos, at dahil tayo ay dear ng ating Panginoon, we are worthy of His love, not because of what we did, but what we who we are in Him. Kaya maunawaan po natin, ulitin ko lamang po mga kapatid, medyo na blablang ko tayo, mga kapatid, we are worthy of the Father's love, not because of what we did. We are worthy of the Father's love because of who we are in Him. Sino ho tayo? Tayo ay mga anak ho ng Diyos. Ang isang anak ay hindi na po kailangan mamalimos ng pag-ibig dahil karapat-dapat siyang mahalin, mga kapatid. Kaya ikaw, ako, tayong lahat are worthy of the Father's love. Let us go on, brethren. Jesus is God's pleasable Son. Siya po ay nakalulugod na anak ho ng Diyos. Ang sabi po ng Matthew 17:5, Tagalog ang Biblia, samantalang nagsasalita pa siya, narito ang isang maningning na alapaap ay lumilim sa kanila, at narito ang isang tinig na mula sa alapaap na nagsasabi, ito ang sinisinta kong anak na siya kong kinalulugdan, siya ang inyong pakinggan. And in Amplified Version, Matthew 17:5, while he was still speaking, behold, a shining cloud composed of light overshadowed them, and a voice from the cloud said, this is my Son, my beloved, with whom I am and have always been delighted. Listen to him. So, ang binanggit dito ay delighted. So, for further understanding, let us read here in King James Version, Matthew 17:5, while he yet spake, behold, a bright cloud overshadowed them, and behold, a voice out of the cloud, which said, this is my beloved Son, in whom I am well pleased. Hear ye him. So, here, binanggit dito, well pleased, brethren in Christ. Kaya si Jesus ay lubos na kinaluluguran ng Diyos. At bilang bigatin Son, kung siya ay kinaluluguran ng lubos ng Ama, tayo rin po ay lubos na kinaluluguran ng Diyos Ama bilang mga adopted children of God. Let us look the word well-pleased in Greek word, brethren. The word well-pleased in Greek word ay eudokeio. Eudokeio means to think well of, approve, think good. And literally, be well pleased. Be the good, have pleasure, take pleasure, be willing. Dahil ang ating Panginoong Jesus bilang begotten Son of God, lubos na kinaluluguran ng Ama, at ang ibig sabihin ng well-pleased ay pag-isipan ng mga nararapat, pag-isipan ng mga magaganda, pagplanuhan ng mga mabubuti, gawan ng mga maiinam na bagay. Ito po mga kapatid ang ibig sabihin ng well-pleased. Kaya kung ang Panginoong Hesukristo as begotten Son of God ay well-pleased ang Ama sa Kanya, tayo rin po bilang mga adopted children of God ay well-pleased din po sa atin. Kaya kita nyo po, wala siyang ibang iniisip kundi ikabubuti natin. Wala siyang ibang plinaplano kundi pawang ikapagtatagumpay natin. Wala siyang ibang gagawin kundi pawang ikaiinam ng buhay natin. Mga kapatid, bakit? Why the Father is doing this thing sa atin? Because He's well pleased sa atin bilang mga adopted children of God. Nalulugod sa iyo ang Diyos.
mga kapatid. Alam nyo po, kapag pinag-usapan po natin ang pagkalugod ng Diyos sa atin, ay hindi rin uli sa ating nagawa. Nalulugod ang Diyos sa atin dahil tayo ay kanyang mga anak. Mga kapatid, hindi po tayo naging kalugod-lugod sa Diyos dahil gumawa tayo ng mabuti. Naging kalugod-lugod tayo sa Diyos dahil tayo ay kanyang anak. We talk about relationship, brethren in Christ. What matter to God ay kung sino tayo sa Kanya, hindi sa kung ano tayo sa Kanya, mga kapatid. Ulitin ko lamang po, ang mahalaga sa Diyos, bakit siya nalulugod sa atin, ay hindi kung ano tayo sa Kanya, kundi kung sino tayo sa Kanya. Ulitin ko lamang po, kaya nalulugod ang Diyos sa atin dahil tayo ay Kanyang mga anak. Jesus Christ ay ang Ama po ay well pleased sa Kanya as begotten Son. At tulad ng sinasabi po natin, the rights of being begotten Son is the same rights of ng adopted Son, brethren in Christ. Kaya kung ang Ama ay nalulugod sa atin, Panginoong Hesukristo, ng lubos, ay ang Ama din po ay nalulugod sa atin ng lubos. Bakit? Because we are adopted as children of God and we belong to the family. If you will notice, mga kapatid, naging co-heirs tayo. Co-heirs, naging kasamang tagapagmana ng ating Panginoon dahil anuman ang tamuhin at tinamo ng ating Panginoon sa Ama, ang siya ring ating tinamo at tatamuhin sa ating Ama. Kaya ngayon malinaw na mga kapatid, para hindi ho tayo nag-aagam-agam, para maunawaan natin mga kapatid, ang mayroon tayo, kailangan maunawaan muna natin ang mayroon ng ating Panginoon. I hope na you will get my caption here, brethren in Christ. We will not be able to understand how much God the Father loved us unless we understand first how much God the Father loved Jesus. Let me read it again. Let me emphasize this again. We will not be able to understand how much God the Father loved us unless we understand first how much God the Father loved Jesus. Kaya para maintindihan ho natin kung gaano ikaw, gaano ako, gaano tayo kamahal ng Diyos bilang mga adopted sons and daughters of God, ay maunawaan muna natin, mga kapatid, kung gaano kamahal ng Diyos Ama si Jesus bilang begotten Son of God. Kasi mga kapatid, kung ano po ang pagtrato ng Ama sa begotten Son, which our Lord Jesus Christ, is the same treatment na mayroon po ang Diyos Ama sa kanyang mga adopted sons and daughters of God. Kaya mga kapatid, tulad ng sinasabi ko nga po, we will not be able to understand how much God the Father loves us unless we understand first how much God the Father loves Jesus. Kaya pag naunawaan mo kung gaano kamahal ng Diyos Ama si Jesus bilang begotten Son, ay mauunawaan mo ngayon kung gaano kakamahal ng Ama bilang adopted Son. Mga kapatid, tulad ng sinasabi po natin, if we know the story of the prodigal son, napansin nyo po, may loong youngest at saka yung elder, at ang naging prodigal po ay yung youngest, at yung elder ay naging obedient, naging submissive sa kanyang ama, and he stayed with the father. At ngayon, alam naman po natin ang story na sinumbatan po ng elder son ang kanyang father. Sabi niya, Ama, hindi ko man lamang may pagkatay kahit kambing ang aking mga kaibigan. Mga kapatid, hindi lang kambing ang pwede niyang katayin. Kahit mga baka, pwede. At
ang alam niyo po kung ano ang tugon ng ama? Ito po ang tugon ng ama sa kanya. At sinabi, sabi niya sa Luke 15:31, Tagalog ang Biblia, at sinabi niya sa kanya, Anak, ikaw ay palaging nasa akin, at iyo ang lahat ng akin. At let us read it in Amplified Version, Luke 15:31, And the Father said to him, Son, you are always with me, and all that is mine is yours. Para mas maganda-ganda, let us read in Good News Bible, Luke 15:31, My son, the Father answered, You are always here with me, and everything I have is yours. Let me emphasize this. And everything I have is yours. And another translation, in Message translation, Luke 15:31, his father said, Son, you don't understand. You're with me all the time, and everything that is mine is yours. Let me read it again. And everything that is mine is yours. Grabe, mga kapatid. So, kung ang isang anak ay mayroon sa kung anong mayroon ang ama, mga kapatid, praise the Lord. Hallelujah. Dahil tayo ay mga anak ng Diyos, anuman ang mayroon ang ama natin ay sa atin, mga kapatid. Kaya put in mind, brethren, Jesus Christ as begotten Son of God, at kung ano ang mayroon ng ama, mayroon si Jesus. Tayo rin po bilang adopted children of God, kung ano ang mayroon ng ama, ay mayroon tayo. Everything that the Father has ay atin, mga kapatid. Kaya salamat sa Diyos dahil anuman ang mayroon ang ama, ay mayroon po tayo. And these are some, brethren in Christ, ng example. Mayroong kaligtasan ang Diyos nating Ama, kaya mayroon tayong kaligtasan. Mayroong kaligtasan ang Diyos nating Ama. Mayroong kagalingan ang Diyos nating Ama, kaya may kagalingan tayo. Mayroong kalusugan ang Diyos nating Ama, kaya may kalusugan tayo. Mayroong kalakasan ang Diyos nating Ama, kaya may kalakasan tayo. Mayroong katagumpayan ang Diyos nating Ama, kaya may katagumpayan tayo. Mayroong kasaganaan ang Diyos nating Ama, kaya may kasaganaan tayo. Mayroong kapayapaan ang Diyos nating Ama, kaya may kapayapaan tayo. Mayroong katiwasayan ang Diyos nating Ama, kaya may katiwasayan tayo. Mayroong kasapatan ang Diyos nating Ama, kaya may kasapatan tayo. Mayroong katiyakan ang Diyos nating Ama, kaya may katiyakan tayo. Mayroong katugunan ang Diyos nating Ama, kaya may katugunan tayo. Mayroong kapahingahan ang Diyos nating Ama, kaya may kapahingahan tayo. So on and so forth. Whatever na mayroon po ang Ama, mayroon tayo, mga kapatid. Kaya tandaan po natin na ang sinabi po ng Father sa kanyang Son, the Father said, Son, you don't understand. You're with me all the time, and everything that is mine is yours. Everything that is mine is yours. Brethren, that's all for now. We tackled this morning, part 1, we are children of men. And of course, dahil nangyari ang divine exchange, we are now children of God. Salamat sa Diyos sa patuloy po ninyong pagsubaybay sa ating pagbabalangkas, mga kapatid, who I am before and after I met Christ Jesus. Napakagandang booklet po ito at napakaganda pong ituro, maging po sa preaching, maging sa teaching, sa exhortation, at maging po sa mga kapatid sa mga small group. Kaya salamat sa Diyos, papurihan natin siya, patuloy tayong mabuhay sa kanyang biyaya. Muli, mga kapatid, God bless us all.